Ayan guys, papakita ko ngayon ng box ng mini camera spy CCTV. Ito po siya guys. Yan. Yan po siya yan guys. Yan guys, tuturo ko ngayon kung paano gawin at ayusin ang mini camera na ito. Tara guys. Hello guys, ito po yung camera na ating tutorial ngayon. Ito po yun guys. Yung mini camera spy CCTV. Yan po siya guys. Sa loob niya. Ito po yung sa ilalagay. Itong clip na ito guys. Ilalagay natin sa likod niya. Ito po guys. Yan guys. Pinili ko lang po siya ng 1,029 pesos guys. Dito. Yan guys. Ilalagay nyo dyan. Ayan po siya. Naka-clip na po siya guys. Ito guys yung charger niya. Ito po siya guys yung charger niya. Small USB po lang po siya. Ayan. Ito natin. Ayan po siya guys. Ayan guys. Kung pula po siya, nagcha-charge po siya guys pag red yung nagpapakita po siya guys. Yan. Kung nagcha-charge po siya. Yung capacity lang po siya ng full charger niya pa is mga 20 minutes lang. Yan. 20 minutes lang po yung pag-charge ng ganito. Mini camera spy. Yan po siya guys. Nagcha-charge po siya. Ayun. Ganyan yung pag nag-charge po siya. Ito naman yung guys, yung malaking butas na ito. Yun yung paglagyanan ng memory. Memory po siya guys. Ito po yung capacity ng memory natin. 4 GB lang po siya. Kahit anong memory po yung lalagay. Kung 8 GB, 4 GB, pwede rin po siya magamit guys. Ito po siya. Lalagay po natin po. Ayan po siya guys. Gagawin natin mo nga rin, ipapindot natin po yung mode. Yung mode po guys. Yan. Yan po yan, naka-standby po siya. Kapag red naman po siya guys, ayan, pagka red po siya, yan po yung picture. Try natin yung pagpipicture guys. Pag ito yan. Isang beses po lang yung pag-green guys. Pag nawawala yung pula niya guys, ayan, nagpipicture po siya. Yan. Yan, isang beses po guys. Talagay natin muli sa mode. Yan, nag-mode po siya ulit, nag-blue. Kung yung kumuha ng kapag gusto nyo naman mag-video guys, pindutin nyo ulit yung mode. Yan. Pindutin nyo lang ng 3 beses ito. Ayan guys, nawawala yung ilaw. Yan. Kapag nawala po yung ilaw guys, ibig sabihin nagre-record po siya. Yan, nagre-record po siya guys. Yan. Nagre-record po siya guys. Yan po siya, nakapag-record na po siya. Kung gusto nyo din matapos yung record, patayin nyo lang yung pula. Ay, yung mode ulit. Steady lang. Steady lang po siya.
Ayan guys, napatay na po siya. Ayan guys, sana nagustuhan nyo itong video kong ito at about sa tutorial. At guys, magpindutin kayo ng subscribe at pindutin notification bell para updated kayo sa aking video. Salamat.